Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Jim Paredes, binuska ni Duterte. Kasong isinampa ni isasampa ni Chris Aquino kay Nico Falces iniatras na. Arnel Ignacio nagtapos na daw sa kolehiyo. Sa pagsisimula ng halala naman sa India, 4 na kaagad ang patay. Kasal ni Sunshine Cruz kay Cesar Montano, annulled na. Ban naman ang abortion sa Korea, illegal daw ayon sa korte. Sa Benguet, hihigpitan daw ang proteksyon sa mga wildlife. At sa Baguio City, bibigyang discount ang paggamit ng sanitary napkins. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano ba talaga ang problema? Porma ba ng gobyerno o ang mga nagpapatakbo ng gobyerno? Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Little News Philippines. Simulcasted po sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa 1,000 mahigit pang mga cable companies nationwide. Muli magandang umaga po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Kasama po natin ang buong lakas, buong pwersa po ng Little News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang programa po natin ay pinalilipad na ni Broadcast Officer Clarence Ondaya.
Sa umaga pong ito ay dalawa ang importanteng taong bisita po natin sa ating special presentation ng plataforma. Ito po ay episodes bilang tugon natin sa hiling ng COMELEC na mabigyan po ng equal time ang lahat ng mga kandidato na may mga binabalak na maganda sa ating bayan. So this morning mga kaibigan, sa unang bahagi ng ating palatuntunan at sa ating presentation ng plataforma, nasa studio po natin ang isa sa mga nag-iisip lagi ng ikabubuti po ng mga manggagawa sa Baguio City. Mama na nagpapahalaga po ng labor sector at matagal pong naninilbihan na sa sektor at industriya po ng paggawa. At ninanais niya po na mapaganda pa ang buhay at welfare ng mga workers dito po sa Baguio City. So minarapat po natin na imbitahin para makausap natin at mapanood po ninyo ang kanya pong mga balak para po sa Baguio City. I am so proud and honored to have in our studio live Konsihal, papraktisin ko na, Konsihal Butch Mascareñas. Sir, welcome po sa studios ng Leaders Philippines. Maraming salamat at nabigyan tayo ng pagkakataon na makarating dito at makinig yung aking plano. Ano bang gustong mangyari at sa kabutihan ng Baguio City? Sa ating worldwide leaders and viewers, papakilala po ako, Mascareñas. Good morning doon sa ibang lugar, good afternoon doon sa ibang lugar, and I'm sure evening doon sa ibang countries. So marami pong salamat. A pleasant morning to all. Nice ko pong dagdagan yung personal na pakilala po ninyo. Sino ba talaga si Butch Mascareñas in 1 minute, sir? Si Butch Mascareñas ay pinanganak sa Manila, Sampaloc, Manila. Galing sa isang simpleng pamilya. Nag-aral sa Don Bosco, Mandaluyong Technical Institute nung high school. Apo. Nag-aral ng Kalkuleo sa Far Eastern University. Graduate ako ng BS Zoology. Ang dream ko ay maging doktor, pero hindi natin kaya noong time na yon, ng magulang. So sabi ko sa sarili ko, pag nagkaanak ako, kahit isang anak, magkaroon ako ng doktor. Pero yun, nabigay naman. Tapos andito ako sa Baguio, kaya ako napunta rito dahil sa nagdesisyon ako, dahil dito ko nakilala siyempre ang aking asawa. So mas magandang tumira dito. Yung aking asawa, si Evelyn Gonzales Mascareñas, isa pong dentista na kaagapay ko sa lahat ng pag-ayos ng aking pamilya hanggang sa aking pagtakbo. Yun po, at marami po tayong gustong gawin dito sa Baguio para sa kaunlad at para madagdagan ang magandang buhay dito sa Baguio. Very nice, Coach Butch. Based on our research ay napag-alaman namin na ikay ay naituon mo ang inyo pong panahon sa welfare, pag-iisip ng ikabubuti po ng mga manggagawa. Ano po ang nakita niyong problema ng mga manggagawa po sa Baguio City? Ang nakita kong problema rito, unang-una, di ba po, ako po, sa tulong ng aking kapatid, naglagay po tayo ng rito, ng isang services, janitorial services. We created a job opportunity, especially sa mga Baguio. Kumi po, umpisa pa lang, inayos namin ang pagpatakbo, binigay na namin yung mga tamang benepisyo, tamang mga SSS, pag-ibig, at hindi po kami naniniwala ron sa endo. Yung alam niyo, yung 555. Yes, sir. Umpisa pa lang, pagpasok ng mga tao, meron naman tayo diyang OJT, 3 months. After OJT, titrain natin yung mga tao. Tapos after that, we give the regular status of every employee. Yun po importante, yung magkaroon kayo ng magandang relationship sa employee mo, saka employer. Kasi ako po, sasabihin ko na po, ako yung presidente ng ECOP, Employers Confederation of the Philippines, Baguio chapter. I make sure there is a industrial peace dito sa ating That's lugar. number one. That's number one. Yung makaagapay natin yung mga kumpanya at dito sa ating mga tao. Bago magkaroon ng industrial peace, there should be a harmonious relationship between the workers and the employers. Correct. That's this. And how could there be a peace, industrial peace? That's the first step. Una-una, if you're aiming for industrial peace, yan ang work ko. I make sure na tama ang binibigay na benepisyo. Yun lang naman
bigay mo yung tama, maayos yung working facilities, definitely you will have industrial peace. Yun lang. Bigay mo yung tama, bigay mo yung mga basic pay na ano, that's the mere fact, that's the essence of having an industrial peace in a certain working condition. Of course, you are not suppressing the idea of unionism or creation of an organization. No, I don't believe in. Well, it depends, ano. It depends. It depends. It depends on the situation. But definitely dito, halos wala namang union dito sa Baguio. And I could say na we have industrial peace. Nakita nyo, wala namang ganun wala namang rally dito. Walang rally, walang strike. Dahil yung pong trabaho natin. And also, Sir Errol, dadagdag ko, I'm a certified, I'm deputized by the Department of Labor and Employment to be the labor inspector. I make sure that all establishment in Baguio are complying to the labor standard, which means paying of benefits, working condition. More often than not, lahat po sila ay sumusunod. Alam mo, magandang... Of course, there are hindi natin na kasi masyadong malawak ang business dito sa Baguio. So we do it on a regular basis, once a month or once a week. Isang magandang sitwasyon po sa Baguio City ay, because of being a tourism destination, tuloy-tuloy ang mga opportunities for employment. Totoo po yun. Dahil kasi maraming klaseng employment. There is a regular employment. Then there is a seasonal. And there is a project-based. So, ang dami pagpipilian sa Baguio. In fact, Baguio is now a melting pot. Dapat we have to make sure that all companies, yun ang key dyan create job opportunities. There's so many job opportunities na hindi lang nagtatap dito sa atin. Tama po. Alright. So, okay. Ano pang mga nakita mong concerns na once you are given a chance na maglingkod bilang konsyal sa City Council? Ay, sana po sa Panginoon Diyos, mabigyan po tayo ng pagkakataon na maupo, then I will use my resources, my connection. Kasi being a member of such organization as a Rotary, ECOP, and other organization, I can ask for, I could request for a funding. That's important. Give livelihood for organizations such as the women's organizations. Marami po tayong gustong gawin dito na I could use my connections sa labas. In fact, I've been telling the people I would like to give pag ako na po, give a free training seminars for online job. Online job? Yes. Like English tutorial. Uso na yan ngayon, di ba? Yeah, that's the trend. That's the trend. You don't go to Makati and sumakay ka sa look what we're doing right now. This is an online broadcast. At hindi na natin kailangan magtayo ng mainstream structures. Hindi na kailangan. You just stay in your house, in your room. You have a piece of place, a place that you can do so many things to do, like on-job line teaching. Tama. And it gives you a lot of opportunity. Ang laki po ng sweldo noon. Tama po. Per hour noon, roughly mga 200. You can start from 6 in the afternoon. Yes, sir. Then matapos ka ng 12, everyday yun. Then, naayos mo pa yung pamilya mo. Tama po. That is now the trend. Yan ang gusto kong mangyari sa Baguio. And that's very viable because Baguio City is an educational hub. Yes, and it's not only a tourism hub. It's not only. It's not only. It's also, in fact, number one is mga estudyante natin dito. Tama. Assuming there are 10,000 students, it boosts our economy. Why? Because if you have 100, yung mag-spend lang ng 100 pesos per student. Per day. That's too much. That's millions in a month. So, dapat alagaan natin sila. Bigyan natin ng magandang lugar, magandang board and lodging, magandang place to stay, invite natin yung mga those are just simple things that we need to do in Baguio. Tama po. At yung online job opportunities or livelihood,
will also address the worsening traffic situation. Yes. Oo. Ako, ang proposal ko dyan sa traffic na yan Paano ba? Number one is yung online. Lahat hindi ka na lalabas. Yeah. Tapos, isa pa nakikita ko dyan. Huwag natin isabay-sabay ang paglabas ng tao. I have a friend, by the way, I have a friend. I have a friend. Sabi niya, Bro Errol, Sir Errol, magtayo na tayo ng online supermarket. In fact, yan ang trend. You know, in fact, but there are a few establishment that are doing that. Tatawag ka sa kanila o sa Facebook, order ka ng pati goods tuyo. nila. Pati tuyo, pati bigas. Basta may worth lang, may minimum. May minimum. Like then they will 1,000. deliver it. Then mayroon silang, sabi nila, is just 40 pesos na delivery. So you save yourself from traffic stress. Stress, you know, from parking. Number one yan sa parking. Yeah. Hindi ka basta makapark dito. Pag minamalas-malas ka, baklas ang plaka mo. Yun na nga. Yun ang And problema. even me, hindi ako nakakaligtas pagka medyo nasa Kaya ako pag I park na lang sa malayo, then I walk. Yan is good for my health. Apo. Alright. So, ano pa, Consiel Butch, sa mga naiisip mong it can be legislated? Isa bang gusto kong i-propose? Kasi that was last year. Ang basic salary ng empleyado sa Baguio is 285. Right now? No, a year ago. A year ago? Ngayon na-increase na po yan ng wage board, 320. 300. If you Pero bakit yung bakit yung mga skilled workers like we normally needs once in a while we call carpenter, welder, electrician. They always ask for 500, 600, 700. Why is that so? Alam nyo kasi skilled yan. Hindi basta lahat magiging magaling na karpentero. Hindi lahat magiging magaling na... So are we heading to like the traditions, labor practice in abroad that those who are in the blue collar jobs gets a higher pay than the white collar job people? Depende sa sitwasyon kasi yun. Dahil kasi sa abroad talagang dito sa atin. Look at this. Trend kasi sa atin dito yun. There are employees or there are employees who just got a parang ordinary sa opisina. Paano yun? But they are being required to be a college graduate, then yet they will only receive 320 pesos. So depende sa trabaho. Kaya ngayon kasi most of the company they requiring like in technical people, they require TESDA. I have a good news. The other night, nag-announce po yung Apple, IBM, and all the multinational firm abroad. May trend ngayon na, Consiel, that these big corporations abroad are not anymore obliging employees to be college graduates. So, although mahalaga ang edukasyon, but this gives an opportunity to those who were not able to finish their studies. Depende yan sa kwan. Like being a president of the Rotary Club of Baguio Sunrise, I'm proud to be. We have a joint partner with a big company in Manila. It's a real multi-billion company giving a scholarship with employment benefits. We call that mechatronic. You don't need to be a college graduate. Makatapos ka lang ng senior high or out of school youth na qualified ka from 17 to 25 years old. You will get free education, free training. The company itself will pay for it. You will be housed. You will be given allowances, free uniform. Alam mo kung pupulis ganyan ng kumpanya. I don't know. I was given this opportunity. Sa akin ibinigay yan. So what I did, napakaganda niyan. I went to different barangays. Tapos kulang pa, sabi ko, bang! I went to This is it. Department of Education. CAR. Ngayon, we will start by May. Kung sabi ko, wag muna, busy ako. Hindi ko masikaso. By May, by next year of June, we will be getting something like 140 slots. My napakarami nun. Slot, you know? Yeah. So I think this is an opportunity, not for me, but for the whole Baguio. It started in the south, tapos Manila, and paano yun? Saan na ma-accommodate sila? Saan mga kumpanya?
meron pong, pwede ko ba sabihin dahil kasi magiging, ano yan? Okay lang, okay lang. It is Kasi kailangan mong sabihin, konsyal, para manalo ka. this is a joint project of the Rotary Club of Baguio Sunrise with URC. URC. Universal Rubino Palakpakan natin ng Corporation, URC naman. Oh. ang owner ng Cebu Pacific. Kailangan ma-process na yan na, konsyal. So Andiyan na po, Yeah. process na. It's just so happen na kasi the last quarter of 2007 na 18 tsaka ngayon kasi we yearly we've been giving award for the public school teachers, outstanding 10 public school teachers, and that's a tedious job, you know. Yeah. So we go around, interview the public school teachers, so it took us a lot of time. Tama. So what I requested, Iniban nyo ngayon. iniba namin. So we start by May, Mhm. after the election, and marami na, nasa palengke ko Sir Errol. Nung in-announce ko, ang dami lumapit sa akin. Siyempre. Sir, wala yung anak ko, walang trabaho. This is it, this is it. Sabi ko, God is good, you know. Ang kinakala niya, alam mo, yun ang main plan ko sa Baguio. Diba sabi ko, balik ako sa 320. Kakausapin ko yung kung baka pwedeng, kasi walang cola yun eh. Yung cost of living allowance. Ba't hindi natin dagdagan ng 50 pesos? Just, I'm not promising, Yun ang proposal ko. That is plus time is 30, that's 1,500. That's a lot of, that's something like 11,000 plus. Alam mo, sir, no? Ako, when we discuss every time the issue of traffic in Metro Manila City is being raised, isa lang naman ng pinaka magandang solusyon i-disperse mo talaga yung mga industries and i-uniform mo yung minimum wage. Yes. So if that happens, nobody will go to Metro Manila. Kasi Everybody will stay you in don't their have, homes. kung ako, may anak ako, nagtatrabaho, I will not allow my kids to work in Manila. Yeah. Dito, kaya namang kitain yun. That's it. We have the PESA locators, ang lalaking kumpanya. Tama. That's an opportunity for us. You know, we can invite more companies. You know, kinakaroon, i-streamline natin yan. Inaayusin natin. O teka muna, yung 140 slots mo ng mga senior high. Senior high, yeah. Na nakatapos ng senior And high even or college undergrad. Basta Na may gustong magtuloy ng pag-aaral. May bibigyan pa ng trabaho? Kaya nga tinawag na scholarship with employment. Scholarship with employment. Ang tawag dito galing, is Scholar ni Juan. Scholar ni Juan. Yan ang tawag yan. Actually, last year pa yan. Kaya lang kasi... Pero implementation ngayon? Ngayon kasi nga, last year, na-tiyempuan tayo ng umpong. So, nag-concentrate kami doon sa sa mga relief goods. Tapos, ganoon din sa Maynila. So, kausap po yung in charge sa URC. In fact, pumunta na sila rito, pre-meeting. Panaganapin natin yan, sir. Sir, tulungan mo ako, sir. Importante. Why don't we? Mas maraming dapat natin tulungan. Not only 140. I think we can do so much by replicating it and doing this in other places. In fact, it will start on June. Yeah. Dapat by June. So, pag natapos sila, continuous naman program to. Tama. Continuous program. What if may partner kang mga 10 kumpanya? Yes. Di ba? Yes. O, di times 10. Kasi ito, para kang, ang tawag dito, mechatronics. Mechatronics. Ganda na concept. I really like the concept. This will end the alibis and the reasons of the young people. Wala kasi kaming pang-aral, wala. Although libre na ngayon ang mga college, state colleges and universities sa pag-aaral. But it's really different when you are employed and you are earning something while you are studying. Yes. Iba kasi po nasubukan ko yun nung college ako nagpa-part-time ako sa... Parehas? Sa Ay, teka muna, mga kaibigan pala, itong ating bisita ngayon. Alam niyo bang, commercial model po ito. Ano nga po yung mga... ano yung mga brand na tinampukan mo? Nung araw kasi, siguro, nakuha kong bilang isang commercial model. Gwapo ito nung kabataan ito Gwapo, pero ngayon hindi na gwapo.
Kung alam niyo yung gatas na Shape Up. Shape Up. Yun lang. Tapos may mga model, kasi nung araw kasi, Hindi, nabalitaan ko nag-model ka ng condom. ah, Paano yun? How did you do that? Paano mo ini-introduce yung condom? hindi, ito lang yun. Hindi naman ano yun. Okay. Hindi, actually, yung nga, ang akin yung gatas. Gatas? Keeps you fit. Kinahiyam. Tapos, for a while, kasi member tayo nung araw sa Far Eastern University, Yes. sa mga mailig tayo sa mga sayaw-sayaw, dance troupe. May extra tayo. Minsan, kinukuha tayo ng Penthouse 7 kasi kaibigan ko yung mga tao ron. Ano lang, ganun. Tapos talagang mahilig lang talaga ako sa nung araw active kasi Active ako. ka, yeah. Active ako nung Active, college. active. Active talaga ako nung college sa Student Catholic Action. Hindi ko natatanungin kung active physically and kasi may condom na ano eh. Hindi, commercial naman yun eh. Hindi, kaya ako nasabi ko, kasi sa Amerika, may kaibigan kasi ako, Oo. mag-American citizen. American citizen. Sabi niya sa officer, sa American, kung pwede bang, sir, can I change my name? Sabi niya, what is your name? Conrado Domingo. Sabi niya. Condom? Can I shorten my name? Yes, what's your name? Condom. Creative man. Creative name. Alright, mga kaibigan. Ang kausap po natin siyempre ay ang isa po sa kandidato sa pagkakonsyal sa Baguio City. Si Konsyal Butch Mascareñas na matagal niya na pong tinututukan ang welfare, ang kapakanan ng mga manggagawa. At itutuloy niya po yan. And I do believe pagka siya po ay nabigyan ng tsansa na maging city councilor, marami po siyang magagawa. Bago ko ituloy, Konsyal, yung pakikipag-usap sa mga taga Baguio, batiin ko muna itong mga kasama natin sa hanap buhay. Maling Roger Bron sa Cavite, station manager din ito ng isang online TV. Maling Jun Bornasal, may-ari din ng online TV sa Las Piñas area. Sabi niya, maganda ang sausawan, Manoy Errol, ang topic mo. Pangulong Duterte ang nagsasabing malaking problema ang kanyang gobyerno. Manoy Roger, magandang araw. Manoy Idol Errol at Manoy... Alright, okay. Bernadette Andaya is also with us. Mike Francisco is also with us. Alright. Konsyal, private citizen ka ngayon, di ba? And you wanted to be a part of the government. Okay. Ang national government had been pushing for the federalism. Okay, federalism from this presidential democratic form of government. They are telling the people that it is better to shift from this type of government to federal system. Federal parliamentary, federal presidential. Hindi ko po alam kung anong ilalabas nilang so, kayo po, ito may tanong na nga ako rito eh. Ano ba talaga ang problema, sir, sa inyong personal na pananaw? Yung forma ba ng gobyerno or ang nagpapatakbo sa gobyerno? Alam mo, Sir Errol, siguro hindi nyo gusto kong masabi sa lahat. Inabot ko na yun kasi bata pa lang ako nung panahon yung magsaysay. Elementary, inabot ko. Magsaysay, Makapagal. Inabot ko yun. Anong tawag yan? Before President Marcos. Yeah, before Marcos. Tapos Marcos, when he declared martial law. Yes. After that, si Aquino, Cory, and then from hanggang ngayon. So nakita ko po yung takbo ng gobyerno natin. Lahat po. Nakikita ko dyan siguro nasa pagpapatakbo ng gobyerno. Hindi yung system, yung forma. Hindi. Kung ang mga nakaupo dyan ay talagang magtatrabaho, tatalunin natin ibang bansa. Naiwanan na tayo eh. Kung ang mga nakaupo ay hindi mangungurakot, ayaw kong sabihin yun, pero it's given. Andiyan, sabi nila gano'n. It's a public knowledge. It's a public knowledge. Pero, bakit talagang piliin natin? Yung talagang magtatrabaho. Kasi, pag naupo ka dyan, sabi nila, kakainin ka ng system. So you're telling... I don't believe in that. What you're telling us, kahit palitan yung gobyerno, if the same corrupt people will run the government, it will be the same. Yes. So, dapat talagang mayroon siyang commitment to serve, determination to do what is right for everybody.
Sundin lang nila yung nasa civil service. At lahat Civil lang. service, Oo. sundin lang nila. Nasa konstitusyon lahat yan. Yeah, nasa konstitusyon lang. You will never get wrong. Tama, alright. Mga kaibigan, we're giving 2 minutes si Konsehal Butch Mascareñas para kausapin ang mga taga Baguio City. It's barely 28 days to go. Election na po. Konsehal, nasa inyo pong pagkakataon na kausapin po ang mga constituents po ng Baguio City. Magandang umaga po sa lahat, lalo po sa ating mga taga Baguio. Ako po si Butch Mascareñas, isang simpleng tao na sabi ko mayaman ako. Mayaman ako sa kaibigan sa Baguio, ordinaryong mamamayan. Marami na po akong ayos na accomplish sa Baguio. Para sa lahat po ay pangatlong takbo ko na po ito. 2007 I ran, 2010 I ran. Then it took me around three times na hindi ako tumakbo, knowing na gusto kong ayusin muna yung pamilya ko, na pinag-aral ko yung mga anak ko, inayos ko po, naging professional po yung mga anak ko, inalagaan ko po ng maayos. Yan po ang gagawin ko sa Baguio. Aalagaan ko ang Baguio. Dahil wala na po akong dapat ipatunay sa sarili ko, dahil senior citizen na rin ako. I will do what is good, what is right. I will focus on my job as a councilor of City of Baguio. Kakagrupo ko po ang Unjonti Baguio, na nakita ko po, kaya ako sumama doon sa kanila, nakita ko yung samahan, at nakita ko yung talaga magtatrabaho sa buong Baguio. Ano ibig sabihin ng Unjonti Baguio? It's an Ibaloy term, unity and union. Union po. Sama-sama po yan. Wala po kaming iwanan. Napakaganda po yung grupo namin. Ako bilang isang taga Baguio, 42 years na ako rito. Dito gumanda ang buhay ko sa Baguio. Dito ako nakilala, dito ako nakatayo ng maganda, dito ko napag-aral ng mga anak ko. So, Baguio has given me so much. A lot of things, a lot of blessings. So, payback, gusto ko pong ibalik yun. Yun po ang aking magagawa sa Baguio. Sana po bigyan niyo pong pagkakataon ang isang Butch Mascareñas na tumatakbong konsehal dito sa ating lugar sa Baguio. Mahal po natin ang Baguio. Andito po tayo. Wala na tayong ibang dapat gawin, kundi ayusin natin. Gawa ng magandang paraan. We need new approach and new ideas in our place, Baguio. Thank you so much, mga kaibigan. Anong number mo muna, Konsehal? Number sa balota. Ang number ko sa balota ay madaling tandaan. Numero 33. 33, doble 3. Tsaka kung halimbawa makalimutan nyo pagdating nyo sa polling place sa May 13, tandaan nyo lang yung kantang Macarena, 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 Mascareñas, number 33 po sa balota. Thank you so much, mga kaibigan. Mabuhay ang ating kaibigang Konsehal. Dapat mag-number 1 ito. Salamat po. Konsehal Butch Mascareñas, sir. Thank you so much. And sa ulitin. Okay, thank you. At yun ka muna, sir. At mag-break muna tayo. Sa ating pagbalik, mga suki, kakausapin po natin live din sa ating studio, sa ating palatuntunang Kamao Ngasero sa special episode na Plataforma. Ang isa po sa kumakandidatong alkalde sa Baguio City, Attorney Joe Molintas. Magbabalik si Errol Nacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.